Oh my God! Wow! Aray. Tumataltik-taltik na ako. Yan na lang ang natira. Oh my God! Wow! So, ayan mga ka-store. Ito yung gamit naming griller plate. Ayan. Buksan ko na ha. Ayan guys. Ganyan siya sa likod ng kanyang box. Yan. Puro siya ching-chang-chong. Hindi ko maintindihan. Yan. So, charan! Ganyan siya. Ayan. Maganda yung plate niya kahit mura lang siya. Ayan. Ganito siya sa likod. Yan. Ang maganda dito, meron talagang labasan na ng mantika. Ayan. Okay. Tapos, madali lang siyang hugasan. So, ako na lagi naming ginagamit sa tuwing lunch. Minsan, pinupunasan ko na lang siya. Ayan. So, ayan. In-order ko lang siya sa Shopee. Mga, I think, nasa 390. Wala pa sa 400 to. Ang mura-mura lang. Pero, quality naman siya. Ayan.
Next ko na yung aming portable na kalan. So, ito naman ang aming kalan. Yan. Yan siya. So, ito naman, binili ko lang sa, pumupunta dito, nasa 700 plus, pero kasama na yung kanyang butane. Ayan. Maganda to mga ka-store, kasi, refillable yung kanyang butane. Yan. Tsaka lagi siyang handy. Kaya pag magdi-date kayo ngayong February 14, pwede nyo lang siyang dalhin kasama ng griller. Ayan, pwede nang magluto sa park. Ayan, ganito yung itsura ng kaniyang butane. Meron yung mas malaki dito. Nagkamali lang ako sa bili ng size niya. Ayan. Yan, so ipupush mo lang to and then igaganyan mo lang. Ayan. Tapos ito na yung itsura ng kanyang refillable butane. Ayan. Mas may malaki dito ha. Tsaka itong mga to, meron din sila sa Shopee. Mas mura din sila. Ayan. I think nasa 500 plus. Na siya. Meron na siyang kalan. Tapos, meron na din siyang butane. Ayan. Ayan ang aming gamit sa aming store. Ayan, mga 8 na dito ng gabi at pagod na ang aking ulo. Kaya, nag-eyeglass na ako. So, this is it for today.